So this time around, I'm gonna teach you how to make your YouTube watermark. So kung hindi mo alam kung ano yung YouTube watermark, yun yung maliit na subscribe button dun sa lower right corner ng mga videos na ina-upload mo. Kung nakapag-upload ka na lang. Kung may nakikita ka dun sa mga ibang video, yun yun. Liit lang nun. Pero vital siya. So again, our friendly app, Canva. So, kung hindi ka dito sa Canva gagawa ng iyong watermark, pwede naman. Basta ang size na ay 150 by 150 pixels. Ngayon dito ay walang preset ng watermark. So, magkakustom size lang tayo. Yan, 150 by 150 pixels. So, lagyan lang natin siya ng konting elemento. Parang masamang element. Tara, ayan. Lagay natin yung YouTube logo. Ayan, marami kang pwedeng pagpilian na elements here. So, piliin natin itong isang to. Just square. Ayan. Percenter lang natin. Mga ganyan. And then for the background. Piliin natin yan. O, oh, ayan, di ba? Kulay-pula na rin siya. Para pag in-adjust natin siya, hindi halata, no? Na lagpas-lagpasan na pala siya. Pero ganyan lang, okay na yan. Tapos, lagyan natin ng text. Dito kahit anong font ang gusto mong ilagay, ha? walang ano, walang personalan. Nagayin natin, subscribe. So, ayan, nakapili na tayo after millennia. You live Spartan. Paguhin na lang natin yung color niya. Gawin natin white din para matchy-matchy. Dun sa logo. Di ba? Tapos, konting adjustment dahil gusto mo sana na medyo sentro siya, gano'n. O, ayan. Wala. Meron ka ng channel logo. Save mo na lang yan. So, sa pag-upload naman ng yung YouTube watermark ay kailangan mong gumamit na browser. So, sa browser, sign in ka lang dun sa YouTube account mo for sure naman hindi mo pa nakakalimutan yung password mo, di ba? Sign in mo lang. Ayan. And then pasok ka sa YouTube Studio mo under ng that's ano, drop down menu under ng ano mo, profile picture. YouTube Studio. So click mo lang yung magic wand sa gilid. And then, tap, tap, tap mo lang yung branding. So, ayan. Ayan. Makikita mo yan. Nakaganito yan. Kung wala ka pa kung i upload na watermark, makikita mo ganito yung setup niya. So, click mo lang yung upload. And then, click mo yung image na create mo as a YouTube watermark. Then, done. See? Kung ganong sukat na kagad siya. Kasi, 150 by 150. And then, click done. At, ayun na siya. And then, Nakikita mo, yung display time niya is by the end of video, custom start time, or entire video. So, kung tayo sa entire video. And then, kapag ka okay na siya, click on publish. Ang susunod ko naman ituturo sa'yo ay ang hulihan ng bawat video mo. Kung paano may simula ang channel mo at ang mga videos mo. Merong watermark meron ka ding M-card.